Tapos, Yung mga nahara. gamitin mo na yung fuse stop. Ilagay mo dyan sa ilalim. Hindi. Ilagay mo muna yung fuse. Marang. Ilalim. Yung ilalim. Hindi. Ayan, tama. Sige. Oh, tapos yung isang fuse. Sige. Pero palitan mo rin yan ng 10. Wala na akong 10 eh. Ano lang, ano to? 30. Pinipuse na 10. Oo. Yung 10 pula. Tapos yan. Papasok mo. Nakakit. Nakakatayan. Yan. Okay na. Itong 85 o 86. Dito sa 86, dito natin ilalagay ito. Yung stop. Tapos, dito sa 85, dito yung switch. Dito natin ilalagay yung galing sa battery dito. 30. Sa 87, dito natin ilalagay yung blue water sa 87. Papunta sa ground. Ito yung galing blue water na red. Ito yung itatap sa battery. At ito yung ground ng blue water. Hindi, yan lang ano. Ano ba yun? O on. On mo nga. On mo nga yung blue water. Off mo yung ignition. Ayan, okay. On mo yung ignition. Okay na. Off.